Paano nabuo ang cryptocurrency? Ngunit bago ang lahat, i-click mo na ang subscribe button at ang notification bell para updated ka sa aking latest videos. Ano ang cryptocurrency? Ang cryptocurrency sa madaling salita ay isang uri ng currency which is pera na parang native or fiat currency like PHP, USD, and Euros. Mas complicated pa na explanation pero for the sake of the early adopters, I explain this. Ang pinagkaiba ng crypto sa fiat currency ay hindi mo ito nahahawakan physically. So it means digital money siya na pwede mo i-send, receive, ibili sa real world at ang value nito ay extremely volatile. It means anytime pwede tumaas o bumaba ang value. Paano nabuo ang cryptocurrency? Ang cryptocurrency ay nabuo sa tinatawag na cryptography na program o blockchain. Secure na program na hindi kaya pikiin at dumadaan sa maraming codes. Dahil dito, mas magiging mabilis ang transaction fees sapagkat ito ay decentralized, ibig sabihin hindi siya kontrolado ng mga bangko at gobyerno. Sino ang nagpasimula ng Bitcoin? Ang nagpasimula nito ay isang Hapon na ang pangalan ay Satoshi Nakamoto. Ayon sa nakakarami, na wala sino man ang nakakaalam kung sino ba talaga siya. Ano nga ba ang iba't ibang uri ng cryptocurrency? Sa pagsibol ng Bitcoin, sumunod na ang iba't iba pang uri ng cryptocurrency tulad ng Ethereum, Litecoin at marami pang iba. Ang mga ito ay may kanya-kanyang function na maaari magamit sa hinaharap. Kung nakabili ka kahit isang Bitcoin lang noong 2009 to 2013, ngayon ay milyonaryo ka na. Paano nga ba kumita sa cryptocurrency? Let me give you some examples. Number 1 is trading. Since may mga real-world value ang mga cryptocurrency, it means pwede mo itong i-trade just like forex or foreign exchange. Buying low, selling high, as I mentioned earlier, dahil nga extremely volatile ang mga value nito. Number 2 is staking. Since may mga crypto projects na ang aim ay mapalitan ang mga real-world banks, kaya gumawa sila ng product kung saan pwede mong i-lock ang funds mo in order to earn interest, either compound or fixed. By the time na sinulat ko ito, 15% per year ang fixed income ng USDT or stable crypto. Number 3 is mining. Since ang crypto ay nagre-rely sa blockchain, so it requires miners to approve or process the transactions executed in the blockchain. Medyo complicated. Hope you all do your own research. I'm just here to shed light and idea. Mining requires computing powers, so you will need a high-end computers with multiple GPUs. Habang tumatagal, may mga innovation na ng mga mining sa mga bagong crypto projects. Whereas hindi mo na kailangan ng computing power, all you need is to stake a minimum amount of crypto, depende kung saan or kung anong project or company ang pinapasukan mo. Number 4 is airdrops. Lastly, ito ang pinaka-easy na paraan para magkapera sa crypto space for free. Almost every day, may makikita kang mga bagong crypto project na namimigay ng coin or token nila para ma-distribute sa maraming tao ang kanilang ginawang crypto. All you need is to participate sa airdrops campaign nila, which includes following them on Twitter, joining Telegram, group chats, subscribing to their YouTube, etc. Just be aware na mga crypto projects din na fake or frauds. Saan ko naman maaaring ilagay ang mga crypto ko? Since digital money yan, you will need to install digital private crypto wallets. Example, MetaMask, Trust Wallet, SafePal, and CoinsPH, and many more. At lastly, walang quick money sa crypto. Lahat ay kailangan ng mahabang pasensya at tiyaga.